Hello mga kasingkit, welcome back to my channel. It's me again, Lynn B, and for today's video, we're going to have an unboxing of my cactus and succulents that I bought online. Meron ako ditong dalawang white crates at isang box. Dito nakalagay yung mga in-order kong cactus at succulents. Dito natin malalaman guys kung legit ba yung seller na in-orderan ko online. Unahin natin buksan guys yung nasa fruit crates. Nandito nakalagay yung mga succulents, yung mga sensitive na succulents. Ayan guys, ito na lahat yung nasa loob ng isang white crates. Yan, yung mga sensitive na succulents. Ang ganda nila. Mabuksan naman natin yung isang white crates. Ang kagandahan lang guys sa seller nito, binabalot na talaga ng mga papel yung bawat pot ng succulents. Kaya kahit malayo yung biyahe, maabot pala ng 4 days bago ito siya dumating dito sa amin. At ayun, kahit nasa kalagitnaan ng biyahe hanggang sa dumating dito, hindi siya nasisira. At yung pinagkakandahan pala nito guys ay sa tracking. Kaya ayun, sobrang happy lang dahil dumating sila na hindi nasisira or nadadamage yung mga halaman. Ayan guys, ito na lahat yung laman ng dalawang fruit crates or white crates. Yan yung mga in-order ko na succulents. At by the way guys, binibenta ko na siya dito sa amin dahil wala kasing mapagbibilhan dito. At ngayon guys, buksan na natin yung isang box. Dito pala guys nakalagay yung mga in-order kong cactus at ibang succulents. Tingnan natin kung hindi ba sila nasisira o nadadamage sa loob ng box kahit na
nakapatong lang sila. At tingnan din natin kung maganda ba yung mga cactus na nasa loob. And guys, maraming papel na nakalagay. Ito, una natin buksan. Wow! Ang dami niyang babies, guys. At saka halos lahat ng in-order ko, marami talagang babies dahil gusto ko kasing dumami agad sila. At ayan, ang ganda nila. Ito naman. Wow, sobrang haba nito, guys. At ngayon, yan, sobrang taas niya. At ang laki pa niyan, guys. Yung mga in-order ko pala mga cactus, guys, halos mga common na lang sila. Dahil wala pa kasi ako nito. Gusto ko rin kasi mag-collection ng mga cactus. At kahit common lang sila, guys, gusto ko kasi meron din ako ng mga ganito. Mainam kasi, guys, na kapag bumili ka ng mga cactus, piliin mo yung may maraming babies para mas mabilis sila dumami. At tulad nito, sobrang dami. Nasa 20 plus ata yung babies niya. Kaya mas mabilis ko siyang maparami. Ayun, halos lahat kasi ng in-order ko, may mga babies na sila. At ayun, itong isa, tingnan natin. Halos itong cactus na to ay napaka-common na. Halos nasa bakuran natin meron ito, pero gusto ko lang magkaroon din ito. Ito, guys, parehong din sa dalawang nauna. Medyo maliit lang kasi, medyo maliit lang yung babies nito. Ayan, ito din, guys. Sobrang ganda nito. Kahit napakatinik niya, pero ang ganda nito sa personal.
Ayun mga kasingkit, ito na po lahat yung laman ng 2 white crates at isang box. Yung mga magaganda at matatabang cactus at succulents na pinadala sa akin ng seller ko. At kung gusto nyo ring umorder sa kanya, ilalagay ko na lang sa description box below yung details niya para makapag-order din kayo sa kanya. You can also visit my FB page para makita nyo rin yung ibang cactus at succulents na in-order ko rin. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, comment down below, and subscribe. Click also the notification bell for you to be updated in my next video. Thank you. Bye-bye.